Namarap para mga barkada, welcome sa ating panibagong video. At ngayon, di tayo nakakapag-upload ng mga lakwatsa natin kasi nag-prepare tayo para umuwi ng Bicol. Speaking of umuwi ng Bicol, tita, teleport na muna ako papuntang Bicol, ha? Sama mo ko. Ako na muna. Sige, bye-bye. Bye-bye. Bye! Bye. Boom! You know, parating na tayo sa Bicol. Putaan. Hindi, Maynila ako galing, sir. May naiwan pala ako yung bag ko. Balik lang ako. Woo! Shit, may naiwan ka, no? Oo nga, nakawala yung bag ko. Ay, ito na. Hindi ka naman ang sinabihan, nandito pala yung bag ko. Yeah. Alis na ako. Bye again! Bye! Bye! You know, nakuha na natin yung bag. So, pwede na tayo magpatuloy ng ating kwento dito sa Bicol. Pero mamaya ako na sisimulan. Uy, good boy. Shake hands, boy. Good boy. Stand. Ito na yung mo. Saan ang laban, sir? Diyan lang po. Medyo mapapalabal lang tayo ngayon eh. Boxing, sir. Hindi basketball. Ito yung mga kada, unang aktibidad dito sa Naga. Pag umuwi tayo, yan, lagi tayo naglalaro street basketball with Rodel. Si kuya mo, Rodel. Yeah. Kay Rodel, ano ba ang dapat nating expect mamaya sa game natin? Ang ano lang, in-expect na ng mga magandang laro and super mga magagandang moves. Paano yung magandang move, sir? Kunyari. Simple lang, mga ganito lang oh. Kala na pupunta ka dito, tas dito. Ganun lang. And then yung mga bago ngayon eh, yung mga Euro step. Anong tawag, sir? Eurostep? Yeah. Ganito lang, simple lang gagawin mo, half step. Tak. Nakakawalang kalaban yan, sir. Oo, syempre. Kasi akala pupunta ka dito, tas dito ka pala eh. Sir, balita ko, sir, nag-MVP ka, sir, sa ano? Yung nakarang 3-on-3 challenge. Ayos man. Kaso may mga taong ano baga, itong naara, nagsiselos. Sir, Hindi, Tagalog, sir. Kasi di maintindihan, di may mga masasabitan ano, ng viewer. may mga taong mga seloso. Sino, sir, nainggit? Siya. Alin ba yan? No comment. Kala yun ito ang abogado ko. Matatapos lang ang game natin, mga kada. Warm up pa lang. So, di pa natin nailabas yung 100%. Sir, kumusta naman yung laro mo, sir? Okay naman, medyo nangangapa pa eh, medyo rough kasi masyado yung ano eh. Sa tingin ko, sir, Nangangapa pa. nakita ko yun sa skill mo, parang matagal ka na hindi nakapaglaro. Kailan ba yung huling laro mo? Matagal na, mga 2 years ago siguro. Saan, sir, yung huling game mo? Sa ano pa, Araneta. Araneta Cubao. Yes, sa Araneta Coliseum. Kalaban ko sila James Shop. Yung nag-tune up kami nila James Shop, yung Magnolia ba yun? Sir, ano masasabi mo naman kay James? James Shop, magaling naman. Hindi, kay James Reed. Gwapo. Gwapo siya. So yung mga kadagan doon lang nagtatapos sa aming laro at dyan nag-umpisa ang ating unang araw dito sa Bicol. At syempre, abangan nyo ang aming mga lakwatsa kasama ang aking tropa.
Kung saan na naman kami makakapunta. Pre, excited ka na ba? Oo naman, syempre. So yan, marami kang pupuntahan na spot dito sa Bicol. Mag-iikot kami, maghanap na naman tayo ng pwede mapaglakwatsan. Like nature tripping, gaya ng falls, dagat at iba pa.